Alona Galino Migalab, shout out. Alona. Good morning, lalabs. Alona Migalab, shout out. Sabi mo si Bandila, pabili ng Skinol. Pa, pabili pa. Yung dating binili niya dati. Tauyan si Papa. Pa. Naalala mo yung pinabili ko sa'yo dati? Yung Skinol. Yung kasama ng bulak. Naalala mo yun? Oo. Kabakal pa. Isimuman to. Naalala mo yun pa? Yung Skinol. Alam mo yun. Oh. Hindi na bulak. Skinol lang. Oh. Papaya pa. Papaya. Papaya sana pa. Papaya. Skinol na papaya. Ayan, 2 million Migalab shout out. Alona Galino Migalab shout out. Mustahos. Okay lang, lalabs? Ayan, 2 million Migalab shout out. 2 million in the house. Thank you so much. Thank you. Alina Galino Lalab Migalab shout out. Oh. Parang dahan ka ba nga dang, bangon mo sana. Ayan, Ninya Nakulang Migalab shout out. Good morning, host. Lalab Migalab shout out. Ayan, 4 million in the house Migalab shout out. Kylie Kripner Lalab Migalab shout out. How are you, my friend? Ayan. Lalas, papasok muna ako sa work. Thanks. Ayan, Alona Lalab. Salamat, Lalab. God bless. Mag-iingat ka palagi. Ayan. Thanks, bye. Sige, Lalabs, ingat ka, salamat. Ayan, Ninya Lalab, meron ka ng jacket. Migalab, shout out. Ninya Nakulangga, ayan, good morning, host. Ayan, 5 million in the house. Migalab, shout out. I miss you, host Lalab. Thank you so much. Kylie Kripner Vlogs. Ayan, thank you so much, my friends. I miss you too.
You're welcome from Kylie. Ayan. Hindi pala ito naka-charge. Charge lang natin yung aking cellphone. Hindi pala siya naka-charge. Ayan, Jamaica Sunshine, Lalab Migalag, shout out. Jamaica, ayan, Migalag, shout out. OFW ako dyan, Lifestyle Lalabs. Good morning, Migalag, shout out. Onyaw Encel Macto, Migalag, shout out. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. How are you, Onyaw, my lalabs?
Jamaica Sunshine Food Vlogs. Ayan, nagbaba ng buy. Jamaica. Jamaica Sunshine 232. I will pin your link, okay? L3, my friend. Mega love shout out. L3, how are you, my friend? Please connect on the pin, mga lalabs na kapin. Ayan, baby pa yung kanyang buy. Jamaica Sunshine Vlog Food Vlogs. Jamaica Sunshine on the pin, mga lalabs. Jamaica, my friend, I am here in your house, Jamaica. I am watching your video. Palablab po na kapin, mga lalab. Janix TV, mega love shout out, Janix. Janix TV, mega love shout out, tamsak host. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Wait lang, mga lalab, wait lang. Janix TV, tamsak host, lalab, salamat, lalabs. Ayan, palablab naman pa ako nakapin, mga lalab. Jamaica. Jamaica, I am here, lalab, I am watching your video. Jamaica, my friend. Jamaica, I am here in your house. I am watching your video. L3 lalab, thank you so much. Jamaica, I'm still watching, lalabs. I will connect this one to you. Sweet Cheryl, lalab, mega love, shout out. Good morning, Islandski. Silip muna, work mode. Sige lang, lalab, salamat. Ninya Nakulangga, ayan, mega love, shout out, Ninya lalabs. Second banana for you, Jamaica. I am watching again. Second banana, I will connect it to you.
Hining niya Nakulangga. Ayan, malaki na rin pala yung bahay niya. Donna Von, mega love shout out, Donna Von. Donna Von, hello my friend, mega love shout out. Tamsak there. Ayan. Lala, thank you so much sa iyong patamsak. Thank you. Ironsky Vlog, can you watch One Mind video next there? Okay, Lala, no problem. I will watch. Jamaica, you still here? Rodi Araheta, 7:02 p.m. in Houston, Texas. Mega love shout out. Ayan, Jamaica. Again, I am watching your video. Second banana for you, Jamaica. Danpin, ayan from OFW ako. Second banana for you. Nandito pa ba? Jamaica, you're still here? Baka umalis na to. Wala na to, umalis na to. Palablab po, thanks. Puntay kayo FW. OFW tayo mga lalabo, OFW. Bangkero. Melon Channel, mega love shout out. Madam Melon, mega love shout out po. Hello friend, darling, mega love shout out, darling. Darling, mega love shout out. Click this link now there. Upcoming live from Melon Channel. Ayan. Tamsakan natin yan, lalab, si yung upcoming live. Ang sexy naman ni ni Madam OFW. Ayan, bakit ba? Darling lalab, mega love shout out. Ayan, FW ako, pinapanood ko yung video mo, lalabs. Tamsakan natin si Madam Melon, meron siyang upcoming LS. Kuya Jong, good morning po, mega love shout out. Ayan si Darling, nagbaba po ng bahay. Mega love shout out sa lahat ng dito, Cagayan News, maganda, mabait pa. Ayan, salamat. Wow, ang ganda naman ni Madam Melon. Ang cute. Batang-bata. Roel OFW, mega love shout out. Sir Roel, mega love shout out. Darling, ayan, nandyan si Darling, lablabin natin mga lalabs. Nakapinta yung mga lalabs, si FW ako. Bakit ba lagi itong sexy si OFW? Onyaw Ensel Macto, support! Ayan. Patamsak po kay Madam Melon mga lalabs.
Yan, Madam Melon, tamsak na sa iyong upcoming LS. 82 minutes over 19, 9:30 a.m. 9:30 pa pala to. Ayan, good morning, host from Roel OFW. Lalab, good morning. Thank you so much. Dana po ba kayo nakapin mga lab? Ayan, may premier pala si Ruel. Tamsakan natin yung premier mo, lalabs. Punta muna tayo kay Madam Milon. Dana po ba kayo kay FW ako mga lalabs? Upcoming LS ni Madam Milon, tamsakan natin mga lalabs. Sunod kita, Ruel, ha? Ayan, patamsak po ako mga lalas. Melon Channel, upcoming LS. Ruel OFW, tamsakan natin yan. SPRCC, Miguelab, shout out. Dan sa nakapin. Ayan, from Ruel OFW. Thank you so much, lalab. Tamsak na Ruel. Ayan. Walang jowa, Miguelab, shout out. Dan nakapin, from Ruel. Ruel OFW, Miguelab, shout out from SPRCC. Ayan, walang jowa. Sana walang jowa. Ayan. Samson Vlog, Miguelab, shout out. Samson. Arcons Vlog, lalab, Miguelab, shout out. Arcons. Miguelab, shout out, lalabs. Good morning. Lalab, good morning, Arcons. Patamsak po, salamat. Sige, tamsakan natin yan. 8 million, Miguelab, shout out. 7:09 p.m. in Austin, Texas. Mga lalab, patamsak naman po ako nakapin, mga lalabs. Nakapin po, mga lalabs. Nakapin po tayo, upcoming LS ni Madam Melon. Ayan. Tamsakan po natin si Madam Melon, mga lalabs. Ruel, wag kang umalis, sunod kita, ha. Sunod si ano. May premier ka rin ba, Arcon? Sino gusto palitan? 50, 100, 200 banana. Ruel OFW TV. Ruel, idikit mo na yung lalabs sa'yo, lalabs. Sa member ko na lang, Ruel. 7.71 Kauludo Vlogger. Morning host, musta po? God bless, ingat lagi po. Shout out from Uludo Vlogger. Ayan, Ruel OFW, may 15 lang si FPRCC. Ruel, may 15 si FPRCC. Kayo muna lalas, mamaya sa akin 20. Na po ba kayo nakapin mga lalas kay Melon Channel? Mamaya tayo, Roel, pagkatapos kay Ayan, Rose de Monteverde. Mega love shout out. Rose Lalab, thank you. Ayan, bigyan kita ng jacket. Rose de Monteverde, mega love shout out. Ayan, Rose Lalas, meron ka na pong jacket. Thank you so much. Ayan, si Darling, nagbaba ng buy monetize channel po, mga idol. Please watch po, salamat. Congratulations, ulo doon na monetize ka na pala, lalabs. Please don't skip ads. Pa-support po, mga idol. Kuya Jong, ayan si Kuya Jong, lablabin natin. Boy Ugag, big love, shoutout
po, Idol Host. Good morning po, Idol. Ayan. Boy Ugag, Migalag, shout out. Ayan, Boy Ugag, bigyan kita ng jacket, Lala. Boy Ugag. Nakadikitan ata kita kay Kumbati, kay Madam Inday. Tama ba ako? Rose de Monteverde Danpin. Boy Ugag, pa-jacket po. Salamat. Meron ka na pong jacket, Lalabs. Nandito na ang boss, haha. Ayan, 6 million Migalab shoutout. Dan po sa nakapin. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat. Rowel, nandito ka pa. Bababa mo yung ano mo, Premier. Rowel, OFW, nandito ka pa. Baba mo na, Lalabs, yung ano mo, Premier. Trabaho muna ako, host. Baba mo muna yung bahay mo ng Matamsakan. Ayaw mo makipagpalitan kay SPRCC, Rowel? Oludo Vlog Dan. Ayan, 7 million Migalab shout out. Ano, Rowel? Baba mo na, Rowel, ng Matamsakan. Kaya yung may premier ka. Yan na si Papa. Na. SPRCC, Darling Dan from Oludo Vlogger. Ayan, thank you so much. Darling Lala, pasuklian si Oludo Vlogger Dan sa'yo, Lala. They say that don't skip ads to support his monetized channel. Thank you so much. Rowel, wala na ba si Rowel? Sir Arcons. Okay, from Darling. Please don't skip ads. Pa-help po ng channel ko. God bless po. Boy Ugag, ilan na ba yung ano mo, yung banana? 6 million Migalab shout out. Wala na si Rowel, umalis na. Rose de Monteverde, Rowel Dan din, ayan. Rowel, pasoklean si Rose and Ulo the Vlogger. Both are connected to you. Kuya Jong Vlog, ayan si Kuya Jong. Ulo the Vlogger. Wala na dito si ano? Magkano to pa? Kamahal naman kinikasasadit. Kulang pa ako ng 5. Sasadit man kayo ng iskinal na yun. Islandsky Vlog, Migalab, shout out sis from Cloud, Nina Balloons UK. Oo, gag. May pinabili ko sa tatay ko. Mga lalabs, akalain nyo tong iskinal na maliit is nasa 59 pesos. Samantalang sa abroad, nasa ano lang to, 5. Diyos ko, anong klaseng bilhin dito sa Pilipinas? Parang ayaw mo nang gumastos, pero kailangan. Please don't skip ads. Kuya Jong, baba ka ng bike, Kuya Jong. Cloud9 Balloons. Ayan si Madam Cloud9, beautiful lady. Kuya Jong, baba ng bike, Kuya Jong. Sino yung may premier dyan? Rowel. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. Kuya Jong, baba mo na yung ano mo, Kuya Jong. Crazy Motovlog, Migalab, shout out, Crazy. SPRCC Dan, Rose Dan from Olodo. Rose Lalab, ayaw ni Kuya Jong. Baba ka ng bahay, Rose. Ugag, nandito ka pa ba, Ugag? Wala na rin? Dan Sukli Ugag. Ayun yung magbaba ng mga bahay. Ayan. Punta tayo kay Uludo kung ayaw nyo. Melon Channel Dan Sukli from Boy Ugag. 7:16 p.m. Ayan, nakababa na, host. Hindi ko lang siguro nakita. Meron kang premier, Lalab. Madam Cloud9, may premier. Tamsakan natin yung premier, mga lalabs. Ayaw na lumabot,
Kabags, the technician, mega live shoutouts. Ayan, patamsak ako nakapin mga lalabs, nakapin. Palablab nakapin mga lalab, meron pang premieryang nakapin. Premiere muna tayo mga lalabs. Sunod kita Rose ha. Kay Cloud9. Rose de Monteverde. TY host, ayan, tamsak sa'yo host. Jollibee shout out. Salamat lalabs. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalab, nakapin po si Madam Cloud9. Wow, napakaganda ng lugar ni Madam Cloud9. Beautiful place. Wow, amazing. Mga lalab, patamsak po Samira. Hi, Miguel Love, shout out Samira. Patamsak po ako nakapin mga lalabs. Ayan si Madam Cloud9. Saang bansa ka po ba Madam Cloud9? Every time na mag-ano ka, ang ganda-ganda ng mga premiere. Parang napakagandang lugar. How are you? There's sis from Samira. Uludo, thank you, SPRCC. Galing ako sa bahay mo from Boy Ugag. Mga lalab, patamsak po ako nakapin si Madam Cloud9. Natiwang tayong dikit Madam Cloud9. Patamsak po nakapin mga lalas, patamsak. Sunod tayo kay Monteverde, sunod ha. Pindan from Rose de Monteverde, Kabags, the technician, nagbaba ng bahay. Dan tamsak sa nakapin from Crisimuto Vlog. Dan tadadadan. Wina TV Vlog, mega love shoutout Wina. John Mick, mega love shoutout John Mick. Ayan, bakit ng jacket John Mick? Tararararan. Ayan, John Mick, meron ka na lalab jacket. Ayan, Wina, on the way ang jacket mo lalabs, Wina. Ulududan from Darling. Ayan, Rose de Monteverde dan si Boy Ugag. Wina, 1080 available. Ayan si Wina mga lalab, may available na 1080 banana. Kung sinong may available dyan, pwede kayong makipag-barter mga lalabs. Ayan, Wina TV Vlog, meron ka ng jacket. Boy Ugag dan from Uludu. Ayan, 4 million mega live shoutout. Pindan from FW ako. Tingnan natin yung nakapin kung okay na siya. Ayan, Rose de Monteverde dan from Kabags, the technician. Ayan, si John Mick po may available 1050 mga lalabs. John Mick. Ayan, kung meron kayong mga available dyan mga lalas, pwede kayong magbartir. Ayan, Wina TV Vlog 15. May SPRCC may 15 mga lalabs. Cloud9 balloons done. Napo galing ako sa bahay mo, pasukli po from Boy Ugag. Olo the vlogger dan si Chrissy Moto Vlog. Premiere from John Mick. Ayan, lalab din, baba ka na ng bahay mo lalabs. Nasaan na ba si Rose? Rose, lalabs ay. Ayan, si John Mick may available 10 mga lalas. Marami na palang alagad si John Mick. $1.6K patrol game from Wina TV Vlog. SPRCC, ayan, ka daw, 1.6K. Wina TV Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Sana yung bahay ni Monteverde? Hanapin natin. Kay Rose naman tayo mga lalab, Rose. John McDan from Rose de Monteverde.
Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab nakapin. Ayan, may premier pala si Jan Mick. Sige, lalab, mamaya lalab sa Jan Mick. 1.6 ka patrol game. From Wena TV Vlog. Chrissy Moto Vlog, dan ka na pasukli po from Buyugag. Patrol game ba? PRCC. Ano ba yung main channel niya? Patrol Vlog yun, lalabs. Si PRCC, Patrol Vlog. 9:34 ka kaalam. Ayan from PRCC. Chrissy Moto Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, PRCC Patrol Vlog. On the way si Wina TV vlog sa bahay mo. Wina Dan from Rose Monteverde. Ayan, Wina lalabs. Dan si Rose sa'yo, pasuklian na lang po. Ayan, lablabin natin nakapin mga lalabs. Lakapin po. Rose de Monteverde. Kabags, the technician. Chrissy Moto Vlog, dan sa premiere. From Kabags. Jan Mick Passion, dan pasukli po from Buyugag. Ayan, Jan Mick. Dancer lalab, si ano lalab? Si Buyugag. Ayan, si Madam Cloud9, beautiful lady. Samira Dan from Rose de Monteverde, Cabags, the technician, OTW. From Cloud9 Balloons UK. At taga UK pala to si Madam Balloons. Ang ganda pala sa UK. Parang ang dadaming mga tourist spot. Basta puntahan ko kayong lahat, feel ko mangisda. Hehe. From Cloud9 Balloons. Rose de Monteverde, dati mapal tayong dikit. Pangkabuhayan package, Daddy Frankie Vlog. Wow. Pangkabuhayan showcase. Ang dami. Rose de Monteverde, ano pa pala yung bahay mo, Lala? Pura 18 pa lang pala to. Rose de Monteverde, dan galing na ako sa bahay mo. Daming pera, pasukli. Sana all madaming pera. Rose Dan, tinapos ko from Jan Mick. Baby pa host. Sila labing kita ng 5. Rose de Monteverde. Ang daming pera ni Rose. And Rose, nasa bahay makulalab, sabihan kita ng 5, Rose. Ayan, Rose de Monteverde lalab. Hindi na ako magbakas ha. Dikit ko na lang ito, panoorin ko muna ng 2 minutes to 3 minutes para di siya malagas. Unang di sa'yo, Rose ha. Kabags the technician, salamat po Kabags. From Cloud9 Balloons. Ayan, si Buy Ugag nagbaba ng bahay. Ayan, lalab, dikit na to sa'yo, ano? Rose, unang dikit sa'yo. Biyang kita ng 5. Palablab pa ako nakapin mga lalab. Bibi pa yung bahay ni Rose. Sana all madaming pera. Bakit? Ayan, Rose, pangalawang dikit sa'yo, Rose. Berpaso Patupa Usok, Love TV, Tamsak. Lalab, salamat po sa patamsak. Maraming salamat. Berpa Usok, Love TV. Tamsak. Ayan, 5 million, Miguel, shout out. Rose, lalab, pangalawang dikit sa'yo.
Rose Dan from Chrissy Moto Vlog. Ayan, Rose, pasuklian yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Pasuklian. Anong nangyari sa'yo? Baka nausog ka. Ayan, Berpa Osok Love TV, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Kabag the Technician. Kabag the Technician, nagbaba ng bahay. Kabag. Pangatlong dikit to sa'yo, lalabs. Ano? De Monteverde. Samira Chuchay Backyard Garden playing from Cloud9 Balloons UK. Ayan, 7 million Miguelab shout out. Sana all madaming pera pang kabuhayan package. Ayan, lalabs, pangatlong dikit, ano, Rose de Monteverde. Janmic dikit na walang sabit from Rose de Monteverde. Ayan, Samira Chutay Backyard Garden playing from Cloud9 Balloons UK. Sir Bruchito, mega love shout out po, Sir Bruchito. Haranghos. Si Wave TV official, mega love shout out, Sir Bruchito. Ayan, nagbaba po ng bahay. Sir Bruchito, thank you. Parang maganda ang connection ko ngayon, ha. L3, mega love shout out. Salamat po sa lahat ng dumikit. Puntahan ko kayo sa house ninyo from Boy Ugag. Ha? Diyan. Hello? Sama na pakiramdam. Chrissy Moto Vlog. Lablabin natin mga lalas. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalas. Dalawa na lang po sa nakapin. James, Sir James, mag-love shout out. Sir James. Oh. Berpa Osok Love TV. Isa na lang sa nakapin. 6 million mag-love shout out. Rose Lalabs. Ito, dikit ko pa ito uli. Sir Buchito. Oh my God. Sir Buchito. Love you, Sir Buchito. Salamat, Idolos. God bless po. Merry Christmas. Ayan. Advance Merry Christmas, Lalabs. Berpa Osok Dan from Jan Mick. Jan Mick, baba mo yung premiere mo, Lalabs. Pasabit ako from SPRCC. Sige, Lalabs. Berpa Osok Dan full pack. Baba mo yung bahay mo, SPRCC. Ayan, Berpa Osok Dan pasukli po from Buyugag. Patrol Dan, kaibigan, 1.6 to 1.62 ka na. Ayan, ano, SPRCC, baba mo yung bahay mo, may premiere ka.
4 million Mega Love shout out. Ano ka nalalab? 425. Baldaddy Tusok. Baldaddy Mega Love shout out. Bakit ka nakaubad, Baldaddy? Yan, Baldaddy, bigyan kita ng jacket. Baldaddy. Mikdan Sukle. Ayan, Baldaddy po, meron ka na pong jacket. Mega Love shout out. Kay Baldaddy. 11 million Mega Love shout out. Spare Sise. O yambot man dodong oy. Day nag-set ako ng Premiere Direct sa YT. Paano ako mag-live doon? Ha. Hindi ako maka-open ng open ulit. Open mo lang lalabs yung account mo. Okay lang yan, naka-live ka. Pag sabayin mo, pwede rin yan. I-click mo lang yun. Ay, walang problema. Jess21 lalab, Mega Love shout out. Samson Vlog at TW. Sino yung may Premiere? Ayaw man magbaba ni ano. Bahala man ka dyan. Kay Mildred tayo. Spare Sise, Dudong oy. Jan Mick, sana yung Premiere mo lalabs? Sa'yo? Samson Dan from Rose de Monteverde. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ayan mga lab, nakapin tayo mga lab. Patamsak po, nakapin. Sisi, hindi ka naman nagbaba ng bahay. Mamaya ka na magbaba pagkatapos kay Jan Mick. Samson Dan. Patamsak po ako, nakapin mga lalab. May Premiere po, nakapin. Ayan, patamsak po, nakapin kay Jan Mick mga lalab. May Premiere po. Ayan, pa-support po yung nakapin mga lalabs. Samson Dan. Samson, pabalikan si Rose de Monteverde Dan sa'yo. Ayan, si Madam Beautiful Cloud9 Balloons from UK. Rose de Monteverde Dan sa'yo lalab si Madam Cloud9. Ayan, thank you so much. Patamsak po ako nakapin mga lalabs, nakapin kay Jan Mick. Kailan ba itong Premiere mo lalab? Anong oras ba to? 9:30, October 19. 9:30 pala yung Premiere. 9:30 mamaya pa. Mga 1 hour and 30 minutes. Ayan. Rose de Monteverde lalab, suklian mo yung mga nagdikit sa'yo lalabs. Mag-iwan lang kayo ng bakas dyan mga lalabs, suklian kayo niyaan. Ayan. Ulit-ulit akong nagtamsak kay Mildred. Jess21, nandito ka pa ba lalabs? Charirariraran, chararararan. Ayan, si Berpa Osok Love TV, nagbaba ng buy, lablabin natin. No, diba, naka-premiere ako yan, 4:45. Pagpunta ko sa channel ko, open ako new, hindi dyan sa Premiere kasi di ako alam. Ano yun? No, diba, naka-premiere ako, yan, 4:45. Pagpunta ko sa channel ko, open ako new. Hindi dyan sa Premiere kasi di ko alam, ha. Lalabs, yung Premiere automatic yan nagpi-play. I-set mo lang yan ng time. Di ba naka-time dyan? Anong oras ba yung timing mo dyan? Ang Premiere mo is nakaset 9:30 a.m. It means, Premiere ba to? Ay, live. Live pala to. Mag-automatic yan, lalabs. Pag nasit mo yung oras, automatic yan magpi-play. Kahit wala ka dyan, lalabs, kahit walang nanonood dyan, automatic nagpi-play yan. Nakapin, galing na ako sa Premiere mo from Boy Ugag.
At talaga whitey ako, di ba? Ayan. O lalabs, automatic magpiplay pati yung live mo. Jan Mick Dandikit from Chrissy Moto Vlog. Automatic yan lalabas na set mo ng time. Okay. Inday Bisaya, Inday Lal Bisaya, Migalab, shout out. Inday Lalab, Migalab, shout out. Thank you so much. Okay, from Jan Nick. Tadan, tadadan, tadidin. Ayan, for Marian Migalab, shout out. Cloud9 Balon, si Madam Cloud9, lablabin natin. Kapon kasi di nag-open, 4:45 PM na open na lang. Ako first time ko nag-premiere ng LS. Baka lalabs, di mo lang naayos yon. Dapat nagpaturo ka. Baka meron kang di na-open doon. Tadadan. Ayan, Maribukon ka host, taga-bulod ka ba? Ambot. Jen Make Passion, OTW from Cloud9. Ayan, Chrissy Motovlog, Dan Sukli, galing ako sa bahay mo. Divisoria Pasukli. Lala, wait lang, mag-jingle bells. Mag-jingle bells lang, wait lang. Babalik ako, talagang di ko na kaya. Sasabog na ang panubigin. Sasabog na, wait lang. Mag-iwan ng bakas para masuklian ko kayo mga guys from Jers 21.
Maribukon Kaos. Ayan, Inday Lisaya, may 1020 mga lalabs. Ayan, may 1020 available. Jersey 21 OFW. Ayan, nagbaba si Jan Mick Dan sa'yo. Jersey 21 si Jan Mick. Brochito Dan. Salamat, lalabs. Parang gripo ka nag-ihehos. Dangog na daw. Grabe naman yan, Jers. Di naman. Ano nga lang, psh, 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 parang ganun eh. Psh, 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 parang ganun. Ay, 5 million, Miguel Love, shout out. Psh, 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 parang ganun eh. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Nagbakas na ako, Jers 21, sa hagdan ng bahay mo from Boy Ugag. Wow, sana all may hagdan ang bahay. Ayan, Boy Ugak, Ugak Dan from Indaylal, Bisaya. Boy Ugak Dan, Boy Ugag. Pabalikan po si Indaylal, Bisaya, Dan po sa'yo. Maraming salamat. Ayan, si Indaylal, mga lalas, may available dyan. Ikaw ba, Boy Ugag? Meron ka bang mga alagad? Boy Ugag? Ilan ba yung bahay ni Boy Ugag? Masilip nga. As 355 si Boy Ugag. Baby friend. Wait lang, Boy Ugag ha. Sunod kita ha. Baby pa pala yung bahay mo. Boy Ugag Dan from Inday, Bisaya. Ayan. Bro, ayman. Jess 21 Dan from Rose de Monteverde. Ayan, lalab Jess 21 Dodong. Dan si Rose sa'yo pabalikan. Tamsak Danos, my ride list, Miguel shout out. Lalab my ride list. How are you? Indaylal, Bisaya, salamat. Galing na rin ako sa bahay mo. Dikit na dikit kasi nasa palaruan ka. Sabi ko, sorry, ayan. May dinaligo dyan. Mada ko matching. Boy Ugag, Dan from Jess 21. May red list, ayan, nagbaba ng bahay. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Ayan, Boy Ugag, baba yung bahay mo. Wala akong alagad, main ko po yan. Sige na, baba mo yung bahay mo, Boy Ugag. Ayan, si Jess 21. May alagad din to si Jess 21, kaso lang tamad man to magbartir. Jess 21. 6 million, Miguel Love, shout out. Good morning, host. Miguel Love, shout sa lahat. Patusok po. Ayan. From Arky Official, Miguel Love, shout out, Arky. Poultry Pest. Bimig Events Security. Ayan. Ngayon pa. Papa yun, ayan. 8 million, Miguel Love, shout out. Si Ikos mo lang, dain naligo. Mamaya, Jers, paliguan ko yun mamaya pagkatapos ng live ko. Wala iligo yun, 1 week na. Ayan, lalabs, oy. Arky, isa pa lang security guard si Arky. Boy Ugag, baba mo yung mo, lalabs. Ibaba mo nga yung bahay mo, Boy Ugag.
Buyugag Dudong, oy. Baba mo na yung bahay mo. Yung link mo, baba mo yung link. Baba na yung link, lalabs. 8 million mega love shout out. Guys, tulong sa love love please, from RQ Official. Boy Ugag, dan sa'yo si may ride list, pasuklian. May ride list, galing ako sa Boy Ugag, sabi ko, ibaba mo yung bahay mo, lalabs, oy. Host, nadangog ko, pig, taram mo. Ano yon, lalabs? Wala akong sinasabi. Jers? Ano ba yung tinaram ko? Pataratambay raw muna sa di ate from Loud Praise. Sige lang, lalab, tumambay ka lang dyan. Magmarites ka kasi dito sa amin maraming marites. Elens, lalabs, Elens Vlog, Nigalab, shout out. Maraming marites dito, nasa lang, kapit ba? Marinig tayo no? Elens Vlog, lalab, may jacket ka na. Boy Ugag, oy. Ha? Diyan lang, harap lang ng bahay. Hello guys, kumusta po from Marco Official? Boy Ugag tayo mga lalab, Boy Ugag, baby pa yung bahay ni Boy Ugag. Ayan. Dikit Dan, Elens Vlogs. Madam Elens. Dati pala tayong dikit Madam Elens. Saan ba tayo nagkadikitan? 274, baby rin yung bahay. Elens Vlogs. Pahingi saging guys from Marco Official. Labi nyo si Madam Cloud9, maraming saging yan. Luwas ako san ate, baka umbalan ako sa labusan. Hindi ka maumbalan, kundi pag kaya na pagpintuhan. Nandyan lang yan sa labasan. Nagpintuhan, may meeting. Chrissy Motovlog, nagbaba ng bahay. Ayun, lalabin natin si Chrissy mga lalabs. Ang mga Martes kahit wala pang kain, nandun na sa meeting area. Ayan. Salamat po sa mga dumikit sa akin. Isa-isa ko kayong pinupuntahan sa bahay ninyo. Suklian ko kayo. Ayan, Boy Ugag. Biyang kita ng 5. Naghangman tong dudong man to eh. Tadan. Rose OTW dan na from Jers 21. Ambot man naghangman yung mobile man ini. Naghang na ambot. Rose de Monteverde OTW from my ride list. Jerby 2 Tamsak host. Jerby, Migalab shout out. Good morning sa lahat from Jerby. Lalab Jerby, Migalab shout out. I-respect ko muna nga to, Boy Ugag. At ayaw magdikit. Ayaw ma-open. Naghang. Ayan, 7 million, Migalab shout out. Mga lalapalablab pa ako sa nakapin si Boy Ugag, baby pa yung bahay, 355. Ano bang pigtataram mo na ugakon ako magbartir? Hindi, ang sabi ko kung meron kang pang bartir kasi lang tamad ka magdikit, magbartir. Ayan. Kanako ati tatambay sa naman subuot magtusok kanako. Salamat. Ayan. Sige lang, Lord Praise. Iba mo rin yung mo lalabs, yung link mo. Kasi yung iba kasi kapag ginagbababa ng link, hindi man sila nagdidikit. Hindi sila nag-go to channel. Ayan. Rose de Monteverde dan from my ride list. Lord Praise dan kita pasukli from Boy Ugag. Ayan si Boy Ugag nakapin mga lalabs. Si Boy Ugag. Bakit naman Boy Ugag? Tulungan na naman nating makaangat baguhan na bahay from RQ Official TV. Jerbidan from Rose. Sa lubot, takat tusukin. Walay lubot. Ayan, okay, Ugak. Rose OTW from Jerby.
Ayan, Boy Ugag. Only W. Nabubulol na tuloy ako. Ha, from Loud Praise. JB, dan na sa'yo lalab si Boy Ugag. Boy Ugag, 355. Mga lalab, kita nyo naman yung nakapin mga lalabs. Maluoy na mga lalab. Aso ni Boy Ugag vlog. Ang cute pala ng aso ni Boy Ugag, oh. Dalawa. Sana all. Ang cute naman ng aso ni Boy Ugag, oh. Nasa mall. Nakaano, diaper. Nakaano pa, naka-shoes. Wow, ang cute. Jess 21, nagbaba ng bahay. Boy Ugag, dan si may ride list pasukli. Boy Ugag, ang cute naman ng mga ano mo. Dogi-dogi. Wow, ang cute. Naka-shoes. Ayan, Boy Ugag, dikit na ha. Hindi na magbakas si host. Ang cute-cute naman ng mga aso ni Boy Ugag. Ugag lang po sa pangalan pero mabait po ako. Matulungin po ako mga lods. Sana all matulungin. Oh, idolos. Ang cute ng mga dog mo. Ayan. Mga lalas, padikit naman pa ako sa nakapin mga lalas. Maluoy na kayo ay. 357 na. Tatlo na lang, dali. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Boy Ugag. Bigyan kita 5. Dito ko ulit sa ano mo, sa mga cute mong dog. May rider dan si Boy Ugag. Boy Ugag dan host from Ellen's Vlogs. Ayan si Madam Ellen's, baby rin yung bike, 274. Sunod kita lalabsa kay Boy Ugag. Ayan, Boy Ugag, sa dugi-dugi mo ha. Wala yan, Kimawi, imported pa from UAE. Imported din yan lalabsoy. Yung mga dog na yan. Saan ba yung binili, Boy Ugag? Binili mo ba yan sa Divisoria? O pina-import mo yan? Boy Ugag dan from Arky Official. Parang si Maui Boy ngayon tulog ah. Nararamdaman niya kasing papaliguan siya ngayon. Kaya feeling niya nagtulog-tulugan. Ayan. Ayan, Loud Praise, Dancy Rose, Monteverde, Disilin Bulay Vlog, Madami Grab, shout out. Boy Ugakon, nakatusok na ko from Loud Praise. Ayan, 6 million Migalab shout out. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless po from Boy Ugag. Loud Praise dan from Rose Monteverde. Ayan. Disilin Bulay Vlogs, nagbaba po ng kanyang pamamahay. Ellen's Vlog, dan po si Jerby 2. Ayan, 5 million Migalab shout out. 5 million in the house. Thank you so much everyone. Oh, nangyari. 4 million, thank you so much. 32 thumbs up, Cartimar yata. Ayan yung Cartimar, galing din naman yan sa ibang bansa lalab ha. Yung mga ganyang dog. Disilin Bulay Vlog dan from, hindi ba sa Divisoria, Cartimar pala yun? Ay, Cartimar pala. Patawad po, Boy Ugag. From Jers 21 TV. Ayan, Boy Ugag, pangatlong dekit lalabs. Ano ka na, 360. Boy Ugag, Boy Construction Vlog. Ayan si Boy Ugag Construction. Nag-construction pala si Boy Ugag. Napakasipag naman pala ni Boy Ugag, oh. Ano? Ano? Yan ba?
Tingnan mo kung meron pa dyan. Tingin ka sa welding mo, boyfriend mo. Kaya nga nasilip-silip, Jess 21 eh. Oo. Ayan, 5 million, Miguel Live, shout out. Madam, Elens Vlog, magbaba ka na ng bahay mo. Madam Elens. Puro required na to. May ride list, ayan, nagbaba ng bahay. Baba ka na ng bahay mo, lalab. Disilin, galing na ako sa bahay mo. Daming chili. Chili mo, di ka mamigay. Just 21, nagbaba po ng bahay. Rose, okay na po. Vulganize na. Ayan, Jersey Dan Suklihos from Ellen's Vlogs. Elens, baba ka na ng bahay mo, lalabs. Ayan, Buyugag, 361 ka na. Jerbidan from Ellen's Vlogs. Chrissy Muto Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Chrissy Muto Vlog. Sheila Moni Music, Migalab, shout out. Sheila Moni Music, Migalab, shout out. Maray pa si Ugag, nasa 300 na from Loud Praise. Ilan na ba yung bahay mo, Loud Praise? 99. 99 ka. Ayan, Lord Praise, nasa bahay mo ako. Dito pala yung bahay mo. Ayan, 100 ka na, Lord Praise. Ayan. Sister, already done to you, thumbs up. Thank you. Pala isipan. Loud Praise. Ayan, Madam Elens, ba mo yung bahay mo? Loud Praise. Sunod kita, lalabs. 99, 100 ka na. Elens Vlog, galing ako sa bahay mo, pahingi pagkain. Madam Elens, baba na ng bahay, Elens. Sister, give me thumbs up. Yes, no problem. I will give you thumbs up. Maray talaga si Buyugag, maluya sana. Oh my God, what is this? Your Ayan, Sheila Lalads. I will give you thumbs up. Sheila. Wow, thanks, sister. And I will connect my main channel, ha? Nandyan pa ba si Guys, may bakas na ako sa mga bahay ninyo, pasuklian. Gatikot pa sa naman tumatangkilik sa kanta ko. Di ko pa sigurado kung mag-stay sira. Ayan.
Nandito pa ba si Madam Ellen's Vlogs? Madam Ellens, nandito ka pa ba, Madam Ellens? Madam Ellens, baba ka ng bahay mo. Salamat, ma'am. Sheila Mooney Music Dan, Indiano ka pala, dance in your house. Maka-Indiano naman to si Boy Ugag, wagas. Maka-Indiano ka, wagas ah. 8 million, Miguel, shout out. Sheila Mooney Music, ayan. Jess Sari Ika, naka-duty. Galing yan ng abroad si Jess 21, marami yan chocolates. Ayan, 6 million, Miguel, shout out, 6 million. Buyugag, please give message. Ayan, Buyugag, mag-message ka daw kay Sheila, mag-iwan ka ng bakas. Elens Vlog, madam, nandito ka pa ba? Wala na. Teacher Big Channel, teacher, Miguel, shout out, teacher. Ayan, teacher, Miguel, shout out, mag-jacket ka na po. Teacher Big Channel. Tingnan ko, guys, patamsak bagong bahay. Ayun yung magbaba, ha? Bagong bahay ba to, guys? Ay, Arki. 68 pa lang si Jolly Joy. Ayan, patamsak na kapin, palablab na kapin, mga lalabs. Arki Official. Ellen's Vlog, madam, nandito ka pa ba? Loud praise sa in, ako nagwo-work ba? Yes. Just 21, tinatanong kanyang saan ka nag-work. Ayan, Chrissy Motodan from Ellen's Vlogs. Ayan, Madam Ellen, sabi kita kay kay Arki. Sheila, I give message to you, done in your house. God bless. Ayan. Madam Dimple Sakura Vlog, Miguel, shout out si Madam Ganda. Ayan. Tamsak lalab, salamat po sa patamsak, Madam Dimple. Tararararam, tadadadadan. Ba? Alas 9 na kasi. Sheila Monidan. Heart Vlog, lalab, Miguel, shout out, Heart Vlogs. Ayan, 9 million in the house, Miguel, shout out, palablab po sa premiere ni Heart Vlogs. Jolly Joy TV dan Pulpak from Teacher Big Channel. Tingnan natin, teacher, kung nakakonek yung aking main channel sa'yo. Main channel mo ba ito, lalab? Malaki na rin pala. Ay, dati pala tayong dikit, Teacher Big Channel. Dati tayong dikit. Jolly Joy TV dan Pulpak. Mga patamsak naman, palablab naman pa ako sa nakapin, mga lalabs. Jers, amo na, nakatusok na ako kanimo. Kylie Kripner Vlogs, everybody please. Kylie, Miguel, shout out my friend Kylie. How are you, my friend? Naka-live pa ako, Papa, oy. Si Ellen's Vlog, pasuklaan na lang po. Heart Vlogs pala, from Teacher Channel. Loud Press OTW Dan. Heart Vlogs, nasaan na yung mo, premiere? Kylie Kripner Dan Pasukli, thank you. Kylie Lalab, kindly return to Lalabs. Boy Ugag already connected to you. Ellen's Vlog, Dan Tamsak from Chrissy Moto Vlog. Heart Vlogs, ay lablabin natin si Heart Vlogs. May premiere ka, Lalas, tamsakan natin ang iyong premiere. Waiting.
Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Heart vlogs, tamsakan natin mga lalabs. Ayan pala, vlog pa ako nakapin mga lalabs. Sa nakapin po, RQ Official. Wala ka bang amang alagad, Sir Arky? Guys, pahatak sa bahay ng partner ko from RQ Official TV. Loud praise, taga saan ka? Nakapin, galing ako sa house mo, pasukli from Buy. Ayan, dan si Buyog pasuklian po. Jers 21, nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin from Chrissy Moto Vlog. Ayan, lalabdan si Madam. Ay, Madam. Si Chrissy pala, bibirin yung bahay nito. Ano to, 120 pa lang? Bing channel mo ba to, Chrissy? Hala, bibirin pala yung bahay niya, 120 pa lang. Buyugag ako, bahala sa sukli. Partner ko yan. From RQ Official. Sige lala, magbakas lang kayo si RQ. Bahala. Yes. Sige lala, bibili kita mamaya ha. Bibili pa pala yung bahay mo. Ayan pala, Blab. Okay, amo na, nakatusok na. Ayan, from Loud Praise. Taga saan ka ba, Loud Praise? Dito sa Bicol. Saan ka sa Bicol, Lalabs? Oy. May red list nagbaba ng bay. Magbakas, guys. Salamat, guys, sa paangat. Ayan. Dimple Dan from Teacher Big Channel. Salamat, Sir. Aki. Ingat po. God bless. 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Jers 21, nagbaba ng bahay. Taga Nabuha ko, Jers. Taga Nabuha ka pala, Lalabs. Sayin sa Nabuha, Lalab. Dimple sa Kurab. Alas 9 na kasi. Nag-welding na siguro. Nag-iisip na naman tayong mag-loading. Kakabad trip naman. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Taga Nabuha pala si Loud Praise. Magsipag ka lang, Loud Praise, para maabot mo yung 1K. Or else, gawa ka ng mga alagad lalabs until 10. Then punta ka sa mga nagbabarter, makipagpalitan ka doon para madali kang umangat. Jolie, ayan si Julie. Ayan sa bahay ako, Sir Arke, ni Julie. Ano ba to, yummy in my tummy? My tome. Dinner. Ayan, dikit na, Julie. Sharky. Hindi na magbakas. Hindi na ako magbakas. Heart block dan kita sukli, salamat from boy ugag. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Thank you so much, 5 million. Pati naman. 5 million, Miguel Love, shout out. Heart Vlogs Padikit from RQ Official. Heart Vlogs Lala Padikit daw po, Lalabs. (8:12 p.m. in Austin, Texas from Rodi Erahita. 8:12 p.m. in Austin, Texas.
Ayan, just 21 na. 6 million, Miguel Love, shout out 6 million. Oh, wag mo lakasan, makaka-copyright ako. Na ang mga paa mo sa gala. Wisi. Hindi man yun pa, mata. Pia, padikit naman. What's the meaning of this? Nawawala na ako ng net. Magpa-loads parang wala na ako load. Yes. Nawawala na ako ng net. Magpa-loads parang wala na ako load. Magpa-load. Oh my God. Chrissy na. Julie Hotdog. Julie Hotdog. Ayan, Julie, nag-75 ka na. Sige, silong na ma'am to. Sino to? Hello? Manayami at Manayami atod ko sunganod subayad paka. Hello? Mama daw. Say po ade. Say po. Say daw. Papa, ubi mo aking mom. Dansa nakapin from Heart Vlogs. OTW Boy Ugag. Kino ay everything. Hello everything. Hello everything. Always like this. Loading. Dadan. 8 million Miguel Love, shout out. Kino bu Cloud9. Cloud9 balloon. Ayun, ayan, nagbaba ng bahay si Madam. Nagloading. 9 million Miguel Love, shout out. Ayan, RQ official na kayo nakapin mga lalab. Thumbs up. Lalab, Rowell OFW, dan salamat. Galing ako sa
Boy Uga. Kakapag-trip na naman. Aileen, sweet vlogger, dan kita pasukle. From Boy Ugag. Nag-loading ako eh. Ha? Ref! Nag-welding na daw. Ay, nako. Ano yan? Si Kino yan. Because it's already 9, that's why the welding is started already. Sino mamatay? Oh? Ha? May... Ayan, thank you so much mga lalabs.